Hello mga kachikas! Welcome to my YouTube channel. Today mga kachikas, tuturuan ko kayo kung paano mag-download ng sound effects gamit ang Android phone. Kaya kung interesado ka sa video ito, just keep on watching. So, let's start na mga kachikas. Una, punta tayo sa YouTube para mag-search ng sound effects. Yan. Pagkatapos, type nyo yung sound effects. Yan. Pumili lang po kayo ng sound effects dito na hindi gaanong kahaba para hindi na kayo mag-edit. Medyo maingay yung electric fan. Yan, ito. Yan. Pagkatapos niyan, click nyo tong share. Tapos, click the copy link. Pag na-copy link nyo na siya, punta po tayo dito sa Google. Then, search po natin ang YouTube MP3. MP3. Yan. Tapos, click natin tong YouTube to MP3 converter. Tapos, copy paste. Click natin tong convert. Yan. Tapos, click natin tong download. Yan. At automatic na siyang pupunta sa inyong music. So, ayun mga kachika, ganun lang po kadali makapag-download ng sound effects. Sana po natulungan ko kayo. Yun lang po. Thank you for watching. Please like, share, and subscribe. And please don't forget to click the notification bell. Thank you.